Kayo po itong amoy-amoy. Gani pwede bayad ito Gcash. Dito? Ito, ginoo ko napatanaw ko sa akong buhok ba? Okay, sila. 700 kayo eh. Sa third. Ang mahal dito. Grabe. 400 up. 200. Ay lang 400 up. 400 ka ng ribbon dra. 400. Wala trip. Mahal ah. Antos na lang po ano ito sa pag-uli. Ito na lang sa kung di ko ano. Ayun, nagpakulay. Pwede rin sir. Humot pa. Mabaho. Ba? Iban din kay bong panos mo? Ha? Iban nga ko ba kay bong panos? Hindi ko lang Brazilian dito. May mo tayo ka dili kay kulot ako kulot baya. Nagdepende ba? Maugan eh. Hindi man sa kay bagat mo.